What's going on mga koys? Isa na namang gupit ang ating ipapakita ngayong araw na ito, kaya abangan. So shoutout muna sa model ko na si Donato na napaka loyal nating client yan. So automatic yan every 2 weeks. So minimum 2 weeks. Pag sumobra na yan, ano na yan? Kating-kating ang bumalik sa akin yan. So ito gagawa tayo ng taper fade. So yung una dati kasi ginagawa ko sa kanya, sinimulan ko siya ng mid fade tapos nagustuhan niya palagi low fade. Ngayon trip naman niya ngayon is palaging taper fade. So makita niyo dito mga kuys, gumagamit ako ng clipper na Babyliss Red FX. So gumawa muna ako ng first guideline. So ito yung ball line ko. Ginamitan ko lang siya ng 0 guard with the lever close. Then ibinuksan ko yung lever para gumawa ng panibagong guideline at ibe-blend ko yon gamit lamang ang lever play. So simulan natin sa close, then halfway hanggang sa ma-blend dun sa lever open na ginawa natin. Step natin mga kuys is number 1 guard with the lever open. So susundan lang natin yung guideline, so parallel dun sa ginawa natin. Tapos i-close ko lang para ma-soften yung middle line. Then aatakihin natin siya ng 0.5 guard para alisin na yung middle line. So sinimulan ko sa lever open para tuluyan na mabura yung linya is i-close natin yung lever. Doon lang, ang titirahin lang natin doon. Aatakihin lang natin yung linya sa baba. Hindi na tayo tataas. So flick out motion para hindi na tayo makagawa ng mga linyang hahabulin natin. So yung last guard na ginamit ko dito mga kuys is 1.5 guard with the lever close. So flick out motion lang, so hindi na ako gumagawa ng linya. So pinipilit nating ma-blend siya sa top hair. Pero babalikan ko yan mamaya. So sa ngayon, simulan natin yung kabilang side. So same process lang mga kuys, gawin lang natin to at panuorin nyo na lang mga kuys. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutan i-click yung notification bell. At syempre, subscribe ka muna. Ayan, salamat sa inyo mga kuys. Shoutout pala kay James and Ann channel. So sana mabisita nyo yung YouTube channel niya at mag-subscribe na rin sa kanya. Isa po siyang Pinoy barber na nasa Dubai. Ayan, salamat sa iyo. At shoutout din kay Rom G channel. So bisitahin din po yung kanyang YouTube channel at wag na rin yung kalimutan mag-subscribe mga kuys. So para po sa mga shoutouts yung gusto niyo magpabate, so mag-comment lang po kayo palagi sa latest video ko pa. Kasi doon po ako nagbabase ng shoutouts para makita ko palagi kung sino yung mga huling dumalaw sa channel ko or yung huling dumalaw sa video kong in-upload. Dahil pag yung lumang-luma na yung nakita nyo mga kuys, kasi medyo natatabunan na yan, bukod yung mga nasa Facebook, sa Instagram. Speaking of Facebook, pwede nyo po akong i-follow sa Facebook. At ganun din po, pwede nyo akong i-follow sa Instagram at Sampits the Hobby Barber din po. Yun din po ginagamit ko. Hindi nawawala yung Hobby Barber dahil ito po ay paboritong hobby ko dito sa Vienna, Austria. So, muli, yung mga shoutouts, mag-comment lang po sa comment section. So, nandito na tayo sa neck area mga boys, sa likod. So, ginawa ko dito medyo art ng konti para lagyan natin ng konting effect yung kanyang pagkaka-neck taper. Then, same process pa rin mga boys. Ayan. So, panatilihin lang natin yung yung pagiging consistent ng mga guidelines natin para mas maging malinaw sa atin yung pagbe-blend. Tapos, pagdating sa mga ganyang mga kanto or yung mga lubog sa liig, or kung ano man lubog sa ulo, mas mainam palaging gamitin yung kanto ng blade para ipang-blend. Lalo na dun sa mga middle line na ginagawa natin. Ayan mga boys. So eto mga boys, mamimiss ko tong paggugupit kasi total lockdown na dito sa Vienna, Austria. Simula bukas. So ano ba ang date na ngayon? So 12 na ba ngayon? Hindi ko alam kung anong date na ngayon nakalimutan ko. So pero simula bukas ng umaga ay lockdown, total lockdown po. So nag-lockdown na kami last week. Pero hindi pa ganun kahigpit. Pero talagang hindi napipigilan yung pagdami ng COVID cases. So minabuti nung aming pinaka-pinuno dito
or yung parang pinaka-presidente namin na total lockdown. So, hindi na rin po ako magugupit ngayon. So, talagang mamimiss ko to at mawawala po yung momentum natin dahil syempre tayo po ay patigil-tigil ng paggugupit at sana bumalik na ulit sa normal natin dahil sigurado mamimiss ako ng mga kliyente ko, ng mga loyal kong kliyente na makabalik at makapagpagupit muli sa akin. So, ito mga kuys, yung pagbiblend ko na lang ng top hair dito is ginamitan ko na lang siya ng thinning scissors. So kasi tansyado ko na to kasi hindi naman siya yung kanyang pagpapagupit sa akin kasi halos every 2 weeks. So yung buhok niya hindi humahaba ng ganung kahaba. So alam ko na yung sukat ng buhok niya. So hindi ko na ginagamitan ng clipper overcomb or scissor overcomb. So bine-blend ko na lang gamit yung aking thinning scissor. So ngayon mga kuys, gumagamit ako ng Babyliss skeleton trimmer para gawin yung lineup niya. Kung makikita nyo, hindi ko nila lineup sa bandang noo kasi ayaw niya ng sharp line sa may noo. Doon lang siya sa baba, sa may sikap at yung sa likod niya, sa mga gilid-gilid. Ayan. Automatic yan. Hindi ko na tinatanong kung gusto ko ba linisin. Pero wala, kanya-kanya po nung yan. Kanya-kanyang kumbaga parang hindi lahat ng gusto ng kliyente natin is gusto magpa-line up ng noo or sharp lines sa may bandang gilid ng noo. So, yun lang ginawa natin mga kuy, sa gilid lang. Then, susundan natin siya ng labaha para linisin na at maging sharp yung mga gilid-gilid niya. So nung sinabi ko sa kanya na last na muna to sa December na siguro ulit tayo magbabalik sa paggugupit dahil nga kailangan din natin mag-ingat. Ayaw nating dumami yung cases ng mga COVID na nai-infect dahil lang sa pagtatagpo-tagpo or pagtanggap ng mga kliyente sa bahay. So marami din tayong iniingatan. May mga kasama tayo sa bahay, asawa ko, anak ko. So, iwas muna tayo mga kuys. So, ayun kaya naisipan niya, sige, pakiputol mo na lang, pakibawasan mo na lang ng top hair para pagbalik ko, tama-tama na uli yung haba. So, ayan, medyo mahirap sungkitin yung mga buhok dahil may pagkakulot to. So, pero pinipilit natin pagpantay-pantayin yung pagkakatabasaan niya. Then, i-check ko yung mga gilid-gilid niya. Then, ayan, yung ginagawa ko dito para ma-blend ko sa gilid yung mga buhok. So iniipit natin ng daliri at yung mga makikita nyo naman agad yung yung mahahaba, yung sobra-sobra. Then ipapantay lang natin yon at i-blend natin lahat ng gilid at ito na yung gupit natin mga kuys.
So, eto na mga boys yung finished product. Sana nagustuhan nyo. Sana may natutunan kayo kahit papaano. So, ang dami kong natututunan sa mga comments nyo, sa mga nakikita ko sa Facebook, napapanood ko sa YouTube. At ito, ina-apply ko lamang dito sa akin. So, salamat sa panonood. Kung bago ko pala sa channel ko, don't forget to subscribe. At manatiling malusog tayo mga boys. Ingat palagi. God bless. San Pits, the Hobby Barber, signing out.